Garden na guys. Ayan, tomato. Yung isa, bell pepper. At ito naman guys is okra. Ang okra yan, pero nilagyan ko ng ganito. Parang fins niya para hindi siya kainin ng manok. But ito. Pa guys, hindi ko pa natataniman. Ayan. Mira dito guys, papakita ko sa inyo kung ano to. Okay guys, may mga manok na. So ito guys, tingnan nyo, is ano siya, lupa, tapos merong sirin yung ano ng puno. Ayan, may sirin. So mataba na siya guys kasi nilagyan ko rin ng fertilizer yung ano ng manok. Hindi ko pa natamnan kasi wala pa akong pangpili naman. Baka may mag-sponsor dyan ng pambili ng mga seeds, or comment kayo guys kung ano yung magandang itanim dito. Mga 2 weeks na siguro ito guys. Ganito lang yung gawa ko para malata yung ano, wood chips. Palata yung wood chips. So I need a lot of wood chips. Marami kasing wood chips dito guys, malapit. Kaso minsan na ano tayo, tired din mo kaya yan. Ano pa? Dapat walang silupin, di ba? Hindi ko alam kung bakit may silupin dito. Minsan kinakaykay ng manok. Ano ko? So ayan na guys. Ayan. Ito, may mga kamuti pa ako dyan. Hindi pa tumutubo. Ito yung una kong harden guys. Iniwan ko na kaya ayan. Yun yung nangyari. Pero itong sili, umano pa siya. Tinan niyo yung sili. Ito okay siya. Wala siyang kagat. Yung iba, kinagat ng mga ulod. Kinagat ng mga uod. Kaya tingnan niyo yung nangyari. Nasisira sila. Nasira na to guys. Hindi na pwede na ito. Kasi kinain na ng uod. Tingnan mo. Ayan guys. Yung iba kinakain siya ng uod. May baby uod sa ano. So ayan, tinatanggal ko na lang yun. Mahinog. Yung iba kinakain ng manok yun. Naputol na kinain na ng manok. So ito maganda para to guys. Wala siyang kagat. May iba pa rin walang kagat. Pero kadalasan talaga nakagat sila. So kaya ayan, yun yung nangyayari pag kinagat na sila ng tingnan nyo. Yun ano na, in-checka na ng isang uod. So ito na siya guys, wala na siyang bunga. Naubos na. Pero ayan, ayan doon. Lalagyan ko pa yun ng fertilizer. Ayusin ko to kasi medyo maraming nangyari nung nakarang araw. Ito pa yung ano ko, bell pepper ko rin. Ayan, namumulaklak na yung bell pepper. Yung mga taro guys, andyan yung tinanim yung mga taro. Tinanim yan ni mama. Alam na nangyari sa kanila na mukhang napahagod sila kasi nilalaro ng mga bata. Diyan may bata dyan at doon sa ano, kabila may mga bata dito. Laki ng taro na yata guys. Hindi ko inasang tutubo yung taro dito kasi medyo mainit yung lugar. Pero ayan, malaki sila. Sa taas guys, dito sa parang balkoni namin. May strawberry ako pero hindi ko alam ano nangyari sa strawberry. Yung lumaki na siya guys. Ayan. Ayan. Medyo lumaki na siya. Baka mamumunga na yan. Kasi matagal na yung walang bunga eh. Meron ako isa dito. Hindi ko alam kung mamamatay siya.
Kaya yung isa, okay, sobrang ano. Ay, ito guys, maliit siya guys. Ano siya, kulang siya na vitamin siguro. Wala siyang fertilizer. Ito, fish pan ko to. Parang aquarium din siya. Yan, kunti na lang yung isda. Pero dito noon, marami tong isda niya. Ano nangyari dito sa ano ko. Ito mga aglonema. Ito naman, parang yan. Ito siya. Yan o. Parang ano na niya. May ganito pa ako. May ganito pa kami guys. Tapos yung isa yan. Ito yung mga cactus ko. Mga cactus na nangyari dito guys. Ayan. Gusto nila ng mainit na lugar. Ito medyo lumaki na siya. Dito rin. May desert world. Ito likod naman ito. Lumaki na siya kunti guys. Tumaas na siya. Ito yung pinakamalaki guys. Ayan. Ginawa ko ng